So welcome to our lesson about the mail merge. Over here, we have sample data. So you were here nung ating discussion 2 weeks ago, meron na tayong ginamit na natin tong same data na to. Okay, sorry medyo mukha akong ghost dun sa dun sa picture. Kunyari na lang nagpaparamdam ako sa inyo, guys. Okay. Let's move on. So this is your class data. Yan. So ito yung class data natin. And then we have grade levels, ganyan. Isa sa common na nagiging problems ng mga ng mga educators natin or kahit sa office kunyari merong awarding ceremony ng mga top performers for the quarter, chorva. Kung katulad ko kayo, nauutusan kayo minsan to create yung mga ganyan. Medyo mahirap or mabagal siya, nakakadagdag siya, di ba? Usually kasi ang gagawin natin, correct me if I'm wrong pero kaway-kaway kung katulad ko ay guilty rin kayo dito. So, nangyari, ano bang usual ginagawa natin, di ba? Isa-select natin to, tapos ikakopy natin yung name, paste natin, tapos kakopy mo ulit, next page, tapos part-time yung name, di ba? Nangyari na ba sa inyo yan? Which is good, okay lang naman yun kung 10 lang kayo or 5 lang kayo. Pero kung tipong 70 yung employees na gagawan mo, medyo matagal yon. Nataon pa sa month end, o kaya nataon na marami kang task. Tapos ikaw yung nautos ng gumawa niyan. So, medyo magulo yan. Or kung teacher ka, di ba, ang daming sessions na hawak mo. So, usually, meron naman tayong record ng mga ating estudyante or ng ating employee data. Meron naman tayo, kaya lang naka-Excel format. Tama ba? Ganito siya. So, para mailagay natin siya dun sa ating Word, we will use mail merge. And I will teach you how to do that. Okay? Sa mail merge, makikita mo siya dito sa mailings na tab na hindi natin masyadong nadadalaw, okay? If you click here do sa mailings na tab, lalabas yung ating options. So, the first step that you have to do to make a full mail merge is to click here, select recipients. When you click select recipients, you can choose to create a list or use an existing list. So, we will migrate yung data from Excel papuntang Word. So, we will just use an existing list. I-click natin to. Use an existing list. And then, it will open a window. Hahanapin natin ngayon kung nasan yung ating Excel file ng ating class data. So, I'll just click here. Meron siyang prompt, sabi niya, file needs to be opened by the workbook text converter, security disk, chorva. Okay. Task niya lang yung permission mo to open it. You just click yes. Okay. This may be slightly different depending sa version nyo ng Windows. Pero, in general, kasi I used to do this kahit sa mga lumang version, 2003-97. So, same lang din naman. Okay. So, sabi niya dito, open workbook. Open document in workbook. Yung document in workbook would be that ang corresponding na translation sa Excel is yung sheet name. Okay? Isa lang naman yung sheet natin doon, raw. And then, meron siya nakalagay dito, cell range. So, you can key in yung cell range. Pero sa atin naman kasi entire worksheet, hayaan lang natin yan. Ignore na lang natin yan. We click OK. Okay? Now, loaded na yung ating recipients. The reason why hindi ako concerned dun sa pag-select ng range, ng cell range is, meron naman ditong filter recipients na option. If you click here, okay, ayan, if you click here, meron naman din siyang lalabas na filter. So, you can filter it. Kunyari, ang gusto ko lang na grade level is equal to freshman. Okay? If I click here, okay, sila lang yung maging recipients. So, that is why okay lang na i-select mo siya ng marami kasi pwede mo siya i-filter down the line. Okay? Pero this time, hindi natin siya i-filter. Clear lang natin yan. And then, I click OK. Okay? You can also sort it here. Kung gusto mo siyang ilabas ng yung file mo is alphabetical or sort by ganito, ganyan, you can just select here. Okay? Pero hindi na natin yan i-delve kasi ang gusto lang natin is magicin na ilipat siya dun sa certificate. Okay? Tsaka para medyo may thrill sa pagsusort. Para kunyari, minano-mano mo, pero sikat lang, mabilis lang palang. Joke lang. Okay. Now that we have the recipients loaded, so nandiyan na yung database natin ng data, no? I-feed na lang natin siya dito. Ang gagawin lang natin is to basically, select ko lang to kasi ito yung name. And then I will click insert merge field. Ito yan, insert merge field. So,
Dito, lalabas yung drop-down. If you can see here, ito yung header ng ating table. Diba? Balikan natin yung table. Ayan. Ito yung table. Ito yung header niya. Grade level, surname, first name, middle name. Swipe back. Ito siya. Dito sa merge field. Ayan. Grade level, surname, first name, ganyan, ganyan. Okay. So, we are using a name. So, to, first name, and then surname. Diba? So, I will click here. Ay, sorry. Mali ako na-click. So, I'll click insert merge field and then first name and then surname. Okay? So, ganyan siya. Lalabas siya na meron siyang dalawang greater than, less than. Ganun. So, kasi siya yung pupuntahan ng data natin. Okay? So, madali lang yan. So, ito yung names and then ito. Now, the next step, pag nagawa mo na yan, is to just go to preview results. So, pag kilik yung preview results, ilalabas niya yung sample ng data natin. So, may mali dito, di ba? When we look at this, zoom natin ng konti para mas makikita nyo. So, yung name, magkadikit. Kasi nga, surname and last name. Di ba? So, I will just click here, dun sa pagitan nila, and I'll just put space. Hindi ko na siya kailangan bumalik dun sa isang view, no? Dito, when we use preview results, any changes you make here will apply. Okay? Kasi ang mangyayari niyan, if I click on the next name, ito sa preview pane, itong buong part na to is previewing ko ano yung magiging itsura niya in the future, no? Pag nirun mo siya. So, ito yung names. So, lahat sila may space na. So, if I go back to pag-click ko ulit to, lalabas yung ating first name and surname, meron na siyang space sa pagitan, di ba? So, ganun lang siyang gagawin. Okay? First name and surname, ganyan. So, ang recipients natin, if I go to the end, we have 40. So, hindi ko na siya kailangan i-type isa-isa per name. All 40 recipients will get their certificates. The last step that we need to make here is to just click here, finish merge, and then we can go directly and print. Pero ako personally, mas gusto ko to edit individual documents. If I click here, edit individual documents, Word will generate a new file. Ito na yung bago nating file, and the new file already has 40, yung ating pages. Okay? So, unti-unti siya, yan, yung page 2 of 15, kasi kinecreate siya ng Word isa-isa. Yan. So, pag nakarating na siya sa 40, ibig sabihin tapos na siya. Ayan, 40. So, meron na tayong 40 pages with all the names of our participants galing dun sa ating Excel na data. Okay? Wala lang copy-paste, wala nang delete-delete, wala nang ganun-ganun. Ganun lang siya kabilis. Pack. Again, tapos i-print mo na to. Diba? Wow, magic. Yan. Yan yung mail merge. Okay? So, it's very, very easy to use. Tapos, sobrang bilis ng bagay at ng buhay kapag marunong tayong gumamit. Kaya, it is one of the most exciting things for me. Kasi when I was a kid, sa church, ganun, magtuturo kami workshop, magtuturo kami ng drums, bass, blah, blah, blah. Tapos gagawa kayo ng, kasi isa-isa mo siya i-copy-paste. Tapos alam niyo, minsan may nakakalimutan kayo, may naiiwan kayo. So, kawawa naman siya. Tapos magpiprint ka ngayon ng at least 5 certificate na may underline lang para pwede mo isulat, di ba? Pero ang sakit naman sa loob nung estudyante mo, tapos sinulat mo lang siya kasi hindi siya nasama sa list, di ba? Mas maganda, yung meron na tayong, 40 yun. 40 yung names, 40 yung na-export, okay na siya. Okay? Dahil na-export siya into another separate Word file, this one, you can also save. Pwede mo na siya i-save as a Word file. You can export it as well as a PDF, if you want the PDF siya. Kung kunya electronic yung ating seminar, di ba? Gusto mo siya export as PDF, you can do the same dito rin. Okay? So, yun. Di ba? Wow, magic. Yan ang ating mail merge. Okay? Ngayon, after ng certificate, close na muna natin to, no? Don't save. Ayan. After ng ating certificate, don't worry guys, i-add ko rin to sa Google Drive later, itong ating file. Certificate with merge. Okay. Doon naman tayo sa letters. Kasi pag letters naman ang ginagamit natin, pag certificate kasi madali eh. Name lang yan eh, di ba? O kung pwede mo pa siya lagyan ng middle name or whatever. Pero pagka letter na yung ginamit natin, mas maraming fields. So, i-close na muna natin ito. Move on na tayo from certificates. We'll go to
making a letter. So, meron tayong sample letter here. Kunyari lang. Ayan. So, meron tayong date, guardian name. Hi, guardian. Kunyari, ito ay letter of acceptance sa isang special program. Gawa-gawa lang natin, okay? Tip lang, classes are set to resume on ganito-ganito. Your child is an incoming grade level, blah, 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 blah. So, if fill out lang natin tong letter ng data from our table. Balikan ulit natin table to refresh our memory. Meron tayong grade level, surname, first name, middle name. Ayan. And then we have our guardian here. Yung guardian ng estudyante natin. So, ito yung addressing natin. And then we have the address over here. So, random lang to ha, guys. Gibberish lang yung nalagay ko dyan ha. Pero, you get my point kung meron kayong records like this. Okay? Balik tayo. Okay. Date. Kunyari yung date today, huwag na natin i-mail merge. Lagyan na lang natin yung date ngayon. Ano ba? July 11. Enter. Oh, ganda na suggestion mo. Tama. So, pag meron, nauna ko kasi layout like this before I do the merge kasi na parang pwede ko i-replace kung ano yung nakasulat dito tapos gagayahin niya na yung format. What do I mean by that? Zoom in tayo ng konti, no, para mas kita niyo siya sa screen niyo. Some of you are probably watching sa mobile, so i-zoom lang natin ng very, very slight. Okay. Again, like dun sa ginawa natin sa certificate, put ulit tayo sa mailings. And then we will select our recipients. Okay? Use an existing list. We go to our file, class data. Okay? Click yes. Ching, ching, ching. Yan. Sorry guys, medyo nagpaparamdam ang aking laptop for some reason. Nagbabagal siya. Okay lang natin yan. Okay. Close lang natin yan. So, meron na tayong loaded na recipients, okay? We will start matching yung ating data. So, guardian name. So, as I said, kapag meron na siya formatting na ganyan, pwede ko na siyang i-click, tas i-replace ko na siya. Kesa yung isa-select ko muna yung ating yung ating field, tapos siya ko siya i-format. Mas gusto ko siyang ganyan para at least nakikita ko na yung itsura niya. Okay. Select ko lang yung guardian name, insert merge field, and then I'll look for guardian here. So, yun na yung guardian. Okay? Click i-enter lang natin kasi umakit yung address. Oops. Okay. Okay. Yan. Yung address natin, palitan lang natin to. Insert merge field. Again, may address dito. Okay, enter. And then, hi guardian. So, lumabas ulit dito yung pangalan. So, kung meron kang column na first name, pwede mo ring palitan yan. So, if in case na gusto mo na first name yung gamitin, dun sa Excel, i-prepare mo na siya with the first name, okay? Bago mo siya i-import, okay? Kasi, kailangan mo siya i-re-import kung may changes ka dun sa file. So, gawin na lang natin ulit na full name. So, merge field, and then, ating guardian name. So, ito na si guardian. Greetings, classes are set to resume on blah, blah, blah. Your child, full name. So, yung full name ay naka-bold. Ito yung pangalan ng bata. Again, we will put in yung first name and surname. So, para maiba naman, gagawin nating surname, comma, space, di ba ganun? Para formal. First name, space, insert merge field, middle name. Yan. Okay? And then, coming grade level. O grade level, papalitan din to. And then, we will merge. Ayan. Insert merge field, grade level. So, grade level yung mapupul niya dyan. Basa ulit. Has earned the appropriate credits to join our special program in the field of technology. Program is blah, blah, blah. Please assign the attached consent form to reserve first name. O, first name lang daw ng estudyante. So, yung first name lang, papalitan natin siya. Gawin natin siyang first name dito. Slot in the program. Sincerely, your name. Okay, yung name ko. Kunyari, name ko. Chubby. Guys, kaya Coach Chubby kasi Coach Abby ha. Coach Chubby. Abby talaga yung pangalan ko. Kaya siya naging Coach Chubby kasi pag may review si Coach Laika, tawag nila ang Coach Chubby. Tapos usually pag sinabi, hi Coach Chubby, tapos mas chubby po kayo kay Coach Laika. So inuun ko na lang, Coach Chubby na lang para isang sabi na lang, okay? Okay, so ready na ating form. Ang next step natin ay preview results. Okay? Preview results. So, ito yung first nating name, Michael Johnston. Ito yung guardian daw.
street name, blah, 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 blah. Ayan. Kunyari, hindi natin nagustuhan niya, sobrang malaki siya, yung name. Pwede natin siya palitan. So, click lang na, we can click here, tapos home. Okay, pwede mo siyang edit dito. Kita natin ng konti kasi parang nasusumigaw na yung pangalan niya, okay? And then, ito yung address, ito yung name. You can do that. Okay. Then, go back to mailings. Next recipient, tingnan natin. So, ito yung mga pangalan. Punta naman tayo sa pangalan. So, your child, Oliver Ava Garcia. So, ito. So, okay, what if nagbago yung isip natin, no? Ayaw na natin ng ganito. Gusto naman nating gawing yung normal lang. So, you just go back to our file here. Delete natin to. Diba? Ito, lipat natin. Or, pwede mo rin siyang i-delete ulit. Or, try natin Control X. Hindi ko pa na-try to, pero try natin. Tanggalin natin middle name. Space, and then surname. Try nga natin to kung gagana. So, preview results. Ayun. Ganun. Tama pa rin siya. Incoming freshman. Ganto. Next. Move natin kung magbabago. Freshman. Ayun. Sophomore na to. Sophomore naman. Again, nakabase siya dun sa ating Excel file. Okay? Wala nang dagdag na gagawin. And here, first name lang yung sinilagay natin. So, first name. So, that is how we use mail merge. And it's very, very easy at mabilis na siyang gawin. So, finish na natin siya, no? So, punta lang tayo sa okay. Edit individual documents. Just click here. And boom, ito na siya. Okay, again, nag-generate siya isa-isa. 14, 17. So, yun. Unti-unti siyang fill outan ng ating Word document. Okay? So, 26 na siya. Ayan. So, nag-iisip pa siya. Sorry guys, medyo nagbabagal yung ating, ayan, 40 na. Okay? So, meron tayong 40 pages. Again, you can use this, you can print this na, pag view natin siya, no? Preview natin siya. Nasaan na ba yung print preview? Wala na yung print preview. Ba't ganito sa Mac? Multiple pages. Ayan. Ayan na siya. Okay. Ito na siya. Okay na siya. Madali na siya. Ngayon, if kunyari, try nga natin yung filter, just to demo. Balik lang tayo dito. Pag filter ko yung recipients, what if ang gusto ko lang is grade level is equal to sophomore. Try nga natin. Okay. Yan. Preview natin. So, sa preview natin, 18 na agad yung lumabas. Try nga natin siya. Edit individual documents. Tingnan natin kung 40 pa rin yung lalabas. Ayan, 28 na lang. Kasi 28 lang yung ating sophomore dun sa ating Excel file. Okay, so if you want to print it na per section or per batch, you can do that. So that is how we use yung ating mail merge to make fast certificates, letters, or any document that you want to send out kung marami kang recipients. Again, ito yung source file ang source file lang natin ay isang Excel file. Ito. And yung data na nandito ay na-feed niya na dito. Thank you.